Hello vlog, welcome to my guys. Yan nga, maulan na araw na naman. At ngayon is pinipinturahan ko na lang muna itong table natin sa loob, yung pang design natin. Kasi maganda to yung lumang cabinet na ginawa natin ng DIY. Pininturahan natin ng puti para maging modern. Dahil maulan ngayon, yun na. Mag-aayos na lang muna tayo sa bahay. Ito yung part ng aming kwarto na ginawa kong kasi dito lagi talagang basa. Kawawa yung ko sa decor, pinalawang. Pipinturahan natin to, bilhan natin to ng pintura. At dito yung problema ko lagi. Ayan o. Inayos ko yung kagabi kasi kinuha ko yung tarpaulin. May tulo dun sa kabila. Yung mga gamit ko narito lang sa labas. At laging may tulo dito. Gawa nung may nagputol ng kahoy na yan. Dati, pinutol tapos nabagsakan nila yung bubong namin. Kaya nabutas yung kanyang ganyan, no? Nabutas yung tarpaulin at nagkatulo na dito. Pero nagsimula yung lagi na lang tumutulo. Pero yung plano ko na ngayon guys is iaano natin to, yan, dyan i-atras natin yung kwarto para medyo maluwag sa loob. So ngayon nagpipintura ako yan, para yan sa loob kasi green yan kasi wala akong pintura nung isang araw kaya yan lang yan. Great job! Tolgo na oh. Tog na, tog. Tolgo na. 3 hungry ants marching in a line. Slow vlog. Yan, itog pa. Ngayon sila magkaon, tog pa. So yung sinasabi kong part guys na ano natin doon. Yung i-atras natin yan doon para maluwag yung kwarto. Diba? Yan. Yan yung area. Yan. We're jumping, now we stop. Yan. Yan sila ngayon kasi maulan. Ito yung kwarto namin. Medyo magulo pa talaga kasi dahan-dahan lang. Bye. Hello, friend. Yung pinipinturahan natin sa labas, dito natin yan lalagay. Diyan talaga yung pwesto nun. Pininturahan natin ng puti para ano siya, modern siyang tingnan. Kaya papasok natin yung mamaya pagka matuyo na. Tabibi! Tabibi! So habang pinapatuyo natin yung pininturahan natin puti sa labas, ay hinugasan na lang muna natin dito ng mabilisan yung mga plato dito sa lababo. Dapat ganyan kayong magugas ng plato para mabilis kayong mahuman. Ito na nga atin itong papaspasin para mahuman na ito. At mabalhin na natin yung ating pinipinturahan sa labas. Let's go! Ito na nga guys, nalipat na pala natin. Hindi ko na videohan kanina sa paglipat ko sa loob. Ayan, medyo maganda na nga siyang tingnan at kulang na lang yung mga honos niya. So thank you for watching!